kanyang asawa. Gamit mo ang sasakyan. At bumalik mo ang maghanap ng room. Excuse me, kilala niyo ba ang babae sa librado? Hindi po. Teka lang. Si Children ba ito? Empanada. Lawa kayo magiging tibay-bay ha. Oo naman. Nagawa ko kanina. Nag-video ng magbenta dito sa kalsada. Sobrang hirap ng buhay nila. Ibig mong sabihin. Mayroon siyang anak. Oo. 5 taong gulang na siya. Napakabait na bata. Alam ko siya. May anak na ako. May dalawang anak ako. Pagkabigay mo sa akin, please. Nasaan ang anak ko? Salamat. Balik sa simbahan. Gusto ko magsuko. Sa impyerno madalang. Magpaliwanag sa kanila. Shout out. Tumakbo ka na. Walang iya. Gusto ko pang tumakas. Dala ko yung juice ba? Tingnan natin kung Dala ko makakalakas yung ka. juice. Ano? Ayun, juice.